So welcome to my YouTube channel. So for today's vlog ko naman ang kanilang Face Republic BB Cream. Tcharan! Perfect Cover BB Cream from Face Republic. By the way, this is just a freebie from sa binili kong Cica gel. Which this. Ito guys, kanina kakagawa ko ng vlog, in-apply ko siya sa face ko for today. And ang ganda-ganda niya. So, ayun, balik tayo dito sa BB cream. By the way guys, na-try ko to nung grade 10 ako. Grade 10. Tsaka yung whitening cream nila. Pero di ko pa nagawa ng vlog yon. I mean, di ko pa nagawa ng review. So far, okay naman yon. Talaga nakakaputi. Talaga. Parang makeup base. Ito rin guys, makeup base din siya. Ayun, nahiyang naman ako dito. Pero ang ayoko lang, masyado ako nag-oily. Yun lang. Di ako nagka-breakout. I mean, pag na-expose ka sa labas, ay kapag tumagal, tapos nag-apply ka ng BB cream, parang, alam mo yun, parang nakaka-oily siya. Ayan, closer look. By the way, ito, new packaging nila to, I think. Kasi dati yung medyo reddish ata, or darker tones, or brown, something like that. Then, ayun na nga, pagka tayo ulit. Nahiyang ako dito, pero nag-stop ako kasi nag-oily ako na sobra. Parang, ang bigat niya sa mukha pag nag-oily. Parang, kunyari, pag hinangin, alam mo yun, dumidikit yung buhok, yun yung ayoko. Pero overall, pwede naman to any for skin types. Kasi ito guys, for blemish siya. Ang mga BB cream guys, ang ibig sabihin ng BB, okay, learnings tayo. Ang BB, ibig sabihin ay blemish balm. It means, kino-cover niya yung blemishes nyo, freckles nyo, para siyang foundation. Substitute siya sa foundation. Pag medyo namamahalan kayo sa foundation, sa BB cream kayo, medyo less pricey siya for me. Yon. Marami yung na-try na BB creams. Yung Ponds, ito, meron pa nakalimutan ko. Yung nasa, naman siya, yung nasa garapon, parang powder naman. Powder na BB. Ay, pants din pala yun. So, yun, no? Yun ang ibig sabihin ng BB dito. I mean, yun talaga pinaka-ibig sabihin ng BB. Okay? Na-curious din kasi ako, ibig sabihin ng BB. Yun pala, pang cover siya sa blemishes. And, ayun. So, I will read the description at the back. So, a buildable BB cream that gives medium to full coverage while effectively evening out and brightening your skin. It is a light beige tone that naturally adapts to your complexion. So, ibig sabihin ng color nito is beige. So far, guys, ang mga kulay ng mga BB creams is beige talaga. Okay? Dati kasi medyo nagbabasa ako ng mga ganun kasi dati, di ba, face to face, ganun. Nakakalabas pa. Syempre, kailangan mo ng enhancement. I mean, kailangan mo magpaganda ganun bago ka lumabas para medyo good look naman, di ba? So, yun, no? Kapag medyo, pag medyo nasa above teenager years ka na. So, by the way, guys, ako po ay 18 years old pa lang. Yan. Kaka-legal age ko lang po noong December 27 last year. Yun. So, by the way, back tayo dito. Para recommendation ko rin yun sa inyo kung suitable na ba gumamit sa inyo. Kasi guys, for me, hindi siya suitable sa mga 15 below para pag gumamit nito. Medyo bata-bata pa kasi yung skin. Ganun. Pag nag-legal age ka na, or 16, 17, I think, gano'n, dadating na sa inyo yung, alam mo yun, kapag kakatapos mo na ng junior high,
dadating na sa inyo yung kailangan mag-makeup ka para ganun, para maganda, alam mo yun. Kung na-gets mo. Ganun kasi ako. Dati talaga, wala akong mga makeup talaga. As in, natural lang, ganun. Tapos ang daming tanong, ano yung na-apply mo? Ano? Moisturizer na na-apply mo? Bakit wala kang pores? Ganun. Parang nababate ako. Pero nakakatawa kasi ibig sabihin, effective yung mga skincare na ginagamit ko. Diba? Hindi ako masyado actually nag-base sa mga make-ups. Nag-base lang ako, guys. So far sa mga skincares lang talaga. Doon ako pinaka nag-i-invest. Kasi mas maganda na natural Natural look. So, ayun, balik na tayo dito. Ang dami ko sinasabi, no? Directions. Dot across your face a little at a time and build on coverage as needed. Keep away from children for external use only. Yung ingredients niya, guys, o diba, merong glycerin na naman. Hindi talaga nawawala. Adenosine, citrus, o onshum, bergamia, fruit oils, citrus, ranchum dulcis, or orange, fruit extract. Puro mga scientific names yung gamit nila for for ingredients. Kasi, kaso di lang naka-italic. So, this is distributed by Morning Sun Packaging Corporation. By the way, nasa likod sila lahat nakalagay. So, hindi lang kasi readable pag nilapit. Yan. And distributed by sa Malaysia and manufactured by Gyeonggi-do sa South Korea. Made in Korea. Yan. So, guys, itatry ko siya. Tingnan natin. Ano kayo mangyayari pag trinay ko to and ito? I mean, pinagsama. Medyo na-curious ako. Paano ba siya? Ay, ito. Same lang sila na pagbubuksanan. By the way, guys, I think yung malaki nito is 499. Pero guys, huwag kayo kasi nagsisale naman sila. So, by the way, ito lang. Ito. Wow. Parang nag-a-apply lang ako ng tingnan na natin. Feeling ko kasi nagbago yung formulation ng Face Republic Kasi, nung nag-try ako dati, guys, wow. Nag-try ako nung grade 10. 10 pa. Medyo matagal na siya. 2018. So far, 2018 ko siya nasubukan. Tapos ngayon lang ulit, ngayong 2021. Mga 3 years din ako nag-stop sa Face Republic. Ito kasi guys, nakita ko lang siya sa Watsons. Tapos, parang nabasa ko lang. Tapos, ang dami nakikurious. So, ayun no. Wait lang. Wow. Hindi ko alam kung pantay siya. So, ayun guys, natapos na siya i-apply. As you can see, maganda pala siyang combination. Okay, medyo sorry, nagulat talaga ako. Kasi bago lang to Ito, bago lang to. Piling ko nagbago yung formulation nito. So far guys, ang ganda niya. Para siyang, mild foundation. Yung coverage niya. Kita nyo ba? Ayan yung combination ng Cica gel, tapos yung BB cream. So far, ang ganda yan. Wala pa akong na-apply na lip balm, lipstick,